Bicol. Ano lamang? Viral ba ganyan yung sukat niya? Viral? Oo, viral ngunyan. Kaya nalilibong ako, nata ito nag-break. Kaya ako, paano man ako kang Katniel na iyang, unsing taon na baga sila, talagang matibayan man talaga. Kundi, nabigla ko kung nata arog itong nangyari. Aram mo yung baritang iyan? Ako pa. Ako na umahon dyan. Oh, updated ka man? Paiso, Sige. sobra pa sa updated. Uy, sige daw, sige daw. Kompletado ang sa kuyang mga requisitos manungod sa mga araw pa. Sa aram-aram mo lablab kayo duwa? Ay, tako. Iyan sa natabi ang pagpupurubantayan ko, an mag-break ang duwang an. Uy, kuyugon mo an. Nata pala, umahon ka pala niya. O ba? Aram mo yan si Pading Daniel, Padiyong kuhan. Pading Daniel. Anday niya aram, kursunada ako ni Catherine Bernardo. Kami ng duwa. Iyan ang sabi ko. Iba ang guwapo. Puhong ka, aday. Hmm. Kaya palang puhong ka ito kan September. Sige, nindo nang iwal-iwal ni Mrs. mo. Ay, Aday, siyempre yan, apigin mo na ni Agong. Sabi ko sa iya, dahil sa kaman Agong papabayaan, sustintuhan ko kamo parehas. Ay, dahil man, dali talaga si Agong. Dara mo baga, artista baga ito. Ay, popular sa mga tao. niya, ano sa nasabi ni Agaw mo? Magkatara mo. Kaninamin ko sayang kami na ni Catherine. Medyo nahuyo man subot niya. Tapan man nga ni siya ka. Malalugod nga ya. Sa bagay, nailing ko mo agad ito, suppose ka ito. Oh. Ika pala nang salarain. Ako, kung dahil ka na sa makauna be, dahil mo ipagsabi-sabi sa iba, tara mo, confidential ini. O takon maraman naman kan mga netizen na kaming duwa, mag-una kami ni Catherine Bernardo, another viral na naman iya. Tama, Oh, mananggal. kaya dahil mo nagad ipamalangibog sa tawo, lalo na sa mga Bicolano, dahil mo nagad Dahil pagkakasya. man, Ha? dahil ko man ipapangabalang ibog. Iunabi ko man sana. Yaw, dahil ako magbalang ibog kaya. Dahil ako maistorya. Iunabi ko man sana. Ayun nabi mo sana. Mali na ang klaro. Iunabi ko man sana. Yaw, Karam ko, magigian na, saan naman na viral bagang issue sa social media. sinda pa pala. Ika pala nang may, Ay, so, ako baga ang nagpaparahatod-hatod ka ang. Taliguan. O, so, kutsing naling mo itong pink? Oh, Nagrabing ilaw-ilaw? Ayaw, tama. May pula-puti, yellow, gamos na kulay, iwa. Rainbow. Sa kuya ito. Duman na kalunod ko. Isus halip at aming Israel. Subalsada kong taga-Israel. Rinigaluhan ako. Tanahilin ko kito. Ang driver, babae. Babae nga rin. Nakataling ko si Catherine Duman sa likod. Gwapo ka Ay, talaga. talaga, iba talaga. Ang gwapo. Driver niya pala. Ay, Inian sa kuyang sex appeal. What? Oh, napapaibig ko. Bakusan ng mga natural na tao, mga artista, mga edukado. dahil mo man na, ano? So, apod ka Ay, nalumay. Nalumay, oo. Kuan pig lumay talagang sadyang ibigin talaga. Si Kuya Kul talaga. Maurog ang karisma kayo na dahil. Kaya, kung mo yan man na makaarog sa kuya, ako ba kung man nakagapuhan na tao? Nagrabe talagang guwapo. Sobrang guwapo sa nakaw. Kaya, Ulinaw na alam. ano? Kaya, yan ang tiga-advise ko sa mo. Humanap ka kipiday, artista talaga. Galingon mo ako. Paano ba na nga naman ako talaga punta ko yung Ay, man yan eh. Tamas may tsura ka nga sa kuya. Kung baka manggagandang lalaki, What? Lalo ka na? simple. Simple? Oo. Pero, Pero- walang kaon ang karisma. Karisma naman. Yan, sa karisma naman yan. Ay, pero patunayan mo sa kuya. Catherine Bernardo, ang bata ko. Ha! Ang malamang ba yan taga dyan? Maduwapag sa Manila. Maduma naman ako. Tapos puro naman siya nagay doon. Maparuso na di sa kayada.